Binasted ako, pre. Kaya na naman binasted. Ayaw niya daw sa mga pogi. Bigyan mo ng focus. Oo, pre, huwag ka mag-gano'n na nasaktan ako, pre. Whiskey ako, pre. Ito, pakita eh. Pero malapit yung NBA. Oh, gago mo. Baka na yun. Baka na lang sa ending. Ano ka taya mo? Saglit na, pre. May tumatawag ka. Ano ka taya mo? Ano naman yan? Go! Oo, sige. Saglit lang to. Sige, pauwi na ako dyan. Uwi agad, minsan lang tayo mag-bonding, pre. Pre, what's up dyan? Pre, Makla ka na naman. pre, uwi na talaga ako, pre. Wala ka na agad. Ano naman gumamit ng pinto, oh. Loading talaga. Pre, wala akong paano yun. Ano nangyayari? May expert na pre na kayo. Wala, Andre, wala. Bagit na bagit. Wow, ako, Andre. Ito talaga, baka ito ang practice na nga. Wala ka rin, Andre. Ano na? Mamaya try na rin natin. Eh, sige, try natin yun. Tapos mo. Siyempre ka. Pre, dyan dapat pala nakaganon lang, no? Paano yung ano yun? Yung mas may bigla na pumikit lang ako gano'n eh. Tignan mo lang, paano yung yan? Hindi ko alam kung paano yung set. Pwede nga nagagawin. Kinunin pa. Si Darking yung naiwan, pre. 1 gig? 2 gig akin eh. Naiwan. Paano kaya yan? Gago ka ng dulot ka ng dalawa yung gano'n. Pre, pre, hanap na ulit ako. Bumnik. Tama kayo sa akin? Okay, okay, okay. Tama ko kayo, teleportation, lumawak na sa akin. 3, 2, 1. Alis tayo ulit. Nasaan na kaya sila? Naiwan nila. Naiwan nila?